So, mga katropa, back here again. And welcome back to Hanimis TV. So, wala eh. Hindi tayo pinagluto ni Hanimis. So, bumili na lang ako ng aking Mary Brown. Nandiyan si Hanimis sa likod. Binawasan niya ng isang manok ko eh. So, mga katropa, may ulam na tayo. Kain po tayo, mga katropa. Sarap. Chicken now. Sarap.
tayong pagluto ni Hanimis eh. So, bumili ako. Ay, part this ma. Sausaw ka. Kala mo ha. Gusto ka? Last na to. Mari ka pa eh. Ayaw mo pa akong pagluto ah. Pa akong pagluto. Kala mo ha. Di ako makapagmukbang. Ano na? Panalo. Thank you for watching. Please subscribe to Hanimis TV. And this is my life. Nakalimutan pala natin. Nautusan din tayo mag-shoutout ni Hanimis. Ito, shoutout natin si Irene Bass, Chris Terry, Yorwoa, Bajeng po, Imelda Rojas, Sheila Rojas, Janet Erland Branch, The Pudi B Armies, Taste and Sip by Tesha, Crispy Espanola, Jerry Espanola, belated happy birthday sir, Denise, yung katrabaho ko, si Dons NB, Nancy Susan, Isay Tisay, Brenny Lagangan, Christine Ogawa, Abby Calderon, Let Calderon, Becky naman, at syempre salute Parnan Constantino, at sa aming family, Team International, Team Barcelona International. Shoutout po sa inyo. Bye-bye!